JR. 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 Cheers, Jordan. Jar, say cheese. Naka-video to. Say cheese. Jar. Pag tumingin ka, akin ka. Jar. Ay, pag tumingin ka, akin ka garot. Isa. Hindi ka titingin. Babato ko na sa'yo. Nay, titingin ka. Tumingin siya. Akin siya. Ano? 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 Sige, mabibitak to. Sige. Ano? Tanggalin mo na face mask mo kasi hindi ko marinig. Hindi ko marinig. Ano? Hindi ko tanggalin mo. Ano po yan? 80 po isang kilo. Dapat kasi 5 pesos isang kilo. Ayusin mo kasi